sa CPDRC at magla-live kami papunta doon sa may co-op kasi assembly meeting namin ngayon. At bago muna ipakikita ko muna yung mga bagaan na gawa dito sa province of Cebu. Project ito sa probinsya Kangubwen. Ito ang CPDRC guys. Yan ang CPDRC. Ito ang bagong kalsada na dadaanan namin, bagong-bago na concrete road na. Dati wala to, asphalting to, ngayon concrete road na. Okay. Papunta kami sa baba guys kasi magandang view doon. Tatandong. So, indot tag view dere guys oh. Mo dere yung lugar sa amo guys. Sa Guadalupe. Wow, nice. Ito ipakita nito. Ito yung kalsada. Mani ang lugar sa among gipuy-an guys oh. Wow, nice kaayo. Ito ang simbahan sa Guadalupe guys. Ito, pagkanindota oy. Hello guys. Nandito kami ngayon sa likod ng CPDRC. Ito ang lugar namin sa Barangay Kalunasan. Ito ang bagong gawa ng concrete road. Yan. Yan ang CPDRC. Yan ang magandang view doon sa baba. Okay. Duro mo ori guys, bisag init kay nindot ko panglantaw sa atong masabi nakita guys. Bisag init guys, nagbuwad-buwad. Walang makakita sa bagong buwan guys. Ito ang sa baba guys. Yan ang church, simbahan ng Guadalupe. At doon banda doon yung mga maraming building, yun ang sa syudad, City of Cebu. Yan ang sa baba. Ayan, yan ang bundok na marami ng bahay na nakatira. Dati kaunti lang yan. Ngayon marami na. Okay. Alis na kami guys. Hello guys, floating inita dro guys, nagbuwad-buwad ang mga gors. So, out ang kalong na yung pantinak na yung bumi. Okay, storya. At tumi co-op guys, kay mag-assembly meeting karon sa co-op Banawa, Guadalupe. Nindot ta kay karsada dire guys oh. Simentado na. Di na ni basta-basta maguba guys. Kay bagka ni pagkasiminto.
mismo. Okay. Okay guys, nandito na kami sa co-op kung saan kami mag-assembly meeting. Okay guys, maraming salamat sa inyong panood. Hanggang dito na lang kami magtatapos sa live ko si Buano Rider. Thank you so much. Maraming babay na po sa inyo. Maraming salamat.